Abala sa pagpapaligo ng kanyang mga alagang baboy ang 50 anyos na si Tatay Gary ng Barangay San Jose, Iriga City. Kwento niya, mahigit 3 beses sa isang araw niya ang mga ito pinaliliguan, lalo pa ngayong mainit ang panahon. Inihahanda niya na rin kasi ang mga baboy dahil nakatakda niya ng ibenta ang 3 rito makalipas ang 3 buwang pag-aalaga. Nakatutok din muna siya rito dahil matumal daw ang benta sa kanyang welding shop bunsod ng pandemya. Pinag-introduce po ini kan kuan po kan LGU through kuan Department of Agriculture para sa mga kuan para sa livelihood po. Pag paataman sa muya para makatabang kan sa pagbuhay ni. Araw bangon nga na pandemic. Ang shop ko nga ni diit man ang naglalaog. Kaya dako lang tabang man po ini sa muyang pag-uurigan. Kaya ang pulungan ko nga ni mga 2 years yan, mayong laog. Kada ako nakapag kukan, ubusan ng bayang kapital. Kaya marahay na itong nagkaigwang programa ang LGU para makatabang man sa muya. Isa si Tatay Gary sa mga benepisyaryo ng Agri-Urig sa Iriga, ang programa ng City Agriculture Office at ng pamahalaang panlungsod. Beneficiary man po, sigurado pong magkakaigwa po sindanin halangkaw pong anong apod gayan itong dilensya. Kung estimate na lang po mag 80 kilos times 190, talagang aaboton po ang mga 8,000 na net po kan na itong pong nag-aasikaso, itong cooperator pong mga beneficiary po. Pilot barangay ng programa ang San Jose. Tatawan lang talaga itong aramtang igwan ng sindang preparadong kulungan, itapos itong siyempre po may mga criteria man po kaming ahanap sa sarong cooperator o beneficiary para po maasikaso man talaga itong sa tuyang mga biik. Consider na po itong may water availability po. Hindi na rin makikialam pa sa dilihensyang makukuha ng nag-aalaga ang LGU at City Agri. Sa pagbintaman po, siyempre po dapat digdi lang talaga ito sa tuyang mga para urig po itong may mga pisto po sa tuyang merkado para po masustenta po ang availability po kang karne po digdi sa Iriga. Sa ngayon, parehong programa na ang naimplementa sa Barangay San Pedro, Banao at San Nicolas. Nakatakda ring ikasa ang Agri-Urig sa iba pang barangay ng Iriga. So ngunyan, mamuya akong after 3 months, nagdakula na mga 80 kilos na, 90 kilos na. So at least, dahil na namang problema ang mga meat vendors. Madali una lang na sinasabihan man na lang, igwang available na limang pigs heads sa San Pedro. Igwang 15 na available sa San Jose. So next time, tapos ma-deliver na naman kami, igwa na naman kitang hog dispersal. Para dire-diretso po yan para ma-address itong scarcity sa supply ni pork. Pinag-gather me man. So igwa na kaming kaulay, igwang 15, ready ito. Tapos igwa na naman kaming kaulay na dapat maka-hog dispersal kaming mga 300 piglets. Dapat yan ang target me. So hopefully, sana mag-ibumi yan, makahanap kami, tapos magayuno after 3 months, nag-work na naman siya. So nagpabarato ang presyo. Sinda, pwede naman nindang ibenta duman sa price na pinag-ulayan ni. Naitabang kayo sa kuya, o araw kayan, itong damage kan bagyong sa kusina kong nagawa. Digdi ko na makukuha ang ipapatugdok ko sa kusina ko. Plano niya ring bumili ng 2 pang biik. Samantala, nadala na rin ni Tatay Norman mula Barangay Banao ang nasa 49 na sako ng kamote sa Bagsakan Center. Binibili na rin kasi ng City Agri ang mga produkto ng mga lokal na magsasaka ng Iriga upang hindi na sila mahirapan pa sa pagbebenta. Laking tulong na rin to sa mga dito dahil isang bagsakan lang ngayon, ubos na yung produkto. Mas napadali raw ang kanyang pagbibenta dahil hindi niya na kinailangan pang bumiyahe sa ibang lugar, lalo pa ngayong mayroong pandemya. Ay, nagpapasalamat ako sa programang nilang yan dahil kahit papaano natutulungan yung mga gaya naming maliit na magsasaka na magtanim tapos mayroong babagsakan. Sigurado yung
babagsakan nila. Oo. Kaya laking tulong to sa aming programang to na meron ito dito sa Iriga na hindi na kami mahirapan kung kani-kanino pupunta, mga tracking kung saan. O bungkalin mo tapos dalhin mo dito, okay na. 20 pesos per kilo. Sarong harvest lang, tapos para pag pinabakal ninda, buo man si Sintabo, si Kwarta. Kami ng LGU ang makontak si mga retailer, baga kami ng mga retail sa mga kadiwa, sa market, kasi may mga satellite market kita sa mga barangay. So duman na may i-distribute, may makontak na kami duman para ma-distribute na ito. Yan po nga ni ang advice sa ni Mayor para na tabangan mga farmers, kasi kumbaga ang farmers, kumbaga yan ang pagkatabang ta para may makakan kita. Ano po, makontrol ta pa ang price. Dahil masyadong mataas ang presyo. So, iyo po yan. Bako lang pong kamote, kaya lang ito po mga tinatanom nindang mga vegetables, kung ano pa pong ibang root crops, cash po yan. Umabot sa 3,680 kilos ang naibentang kamote ni Tatay Norman. Sa mga interesadong magsasaka na nais rin magbenta ng kanilang mga ani, mangyaring ipaalam lang sa tanggapan ng City Agriculture 5 araw bago anihin ang mga produkto.